So, ang pagdagdag ng mga Duterte sa buhay ng mga Marcos ay isang malaking hakbang kung paano nakabalik ang pamilya ni Senator Imee. Hindi lamang sa tugatog ng politika, kung hindi maging sa puso ng bawat Pilipino. Naniniwala ako, gayon din naman si Senator Imee, na kung wala ang mga Duterte ay alam ko din, ganun din ang paniniwala ni President Bongbong, na kung hindi dahil kay President Rodrigo Duterte, mahihirapan silang kumatok sa puso ng mga Pilipino. Kaya maingat kami sa pagpili ng mga tauhan. Tungkol naman sa paggawa ng pelikula tungkol sa mga Duterte, hindi po ako humindi at hindi po ako agarang umuo sapagkat ako po ay marami pang commitments para sa iba't iba kong mga nausog na pelikula. Sa totoo lang, dapat nung ginawa ko ang Made in Malacañang, meron pa akong 2 pelikula sa pagitan nun pero hindi ko nagawa dahil inuna ko to. Palagay ko makakaisa ulit ako na hindi Marcos film bago ko maibigay ang pangatlo. At doon ko pa lamang magagawa ang 7 pelikulang nakahain sa akin para sa iba't ibang streaming platforms. So sa palagay ko, if ever, baka 2025 na yan o 2026. But I'm very positive because VP Inday is very supportive. Yun nga lang, medyo pihikan si former President Rodrigo Duterte kung sinong gaganap sa kanya. Sabi ko nga kay VP, VP, ikaw na lang bumulong sa tatay mo. Sabi mo, siya na lang gumanap para hindi na ako mahirap. Rodrigo Duterte o DDS film kumbaga. Yeah, magkasama kami ni Vice President Inday Sara Kagawen, nanood kami ng Marty Ormerder. Doon din habang pinapanood namin ay napag-uusapan namin ang gaganap bilang VP Inday dahil ang saklaw na ng Mabuhay Aloha Mabuhay o ang darating na 3th installment ng aking pelikula ay nandoon na ipapakilala na ang mga Duterte. Hindi lamang si Vice President Inday, hindi lamang si former President Rodrigo, kundi maging ang kanyang mga kapatid. So, ang pagdagdag ng mga Duterte sa buhay ng mga Marcos ay isang malaking hakbang kung paano nakabalik ang pamilya ni Senator Imee. Hindi lamang sa tugatog ng politika, kung hindi maging sa puso ng bawat Pilipino. Naniniwala ako, gayon din naman si Senator Imee, na kung wala ang mga Duterte ay alam ko din, ganun din ang paniniwala ni President Bongbong, na kung hindi dahil kay President Rodrigo Duterte, mahihirapan silang kumatok sa puso ng mga Pilipino. Kaya maingat kami sa pagpili ng mga tauhan. Tungkol naman sa paggawa ng pelikula tungkol sa mga Duterte, hindi po ako humindi at hindi po ako agarang umuo sapagkat ako po ay marami pang commitments para sa iba't iba kong mga nausog na pelikula. Sa totoo lang, dapat nung ginawa ko ang Made in Malacañang, meron pa akong 2 pelikula sa pagitan nun pero hindi ko nagawa dahil inuna ko to. Palagay ko makakaisa ulit ako na hindi Marcos film bago ko maibigay ang pangatlo. At doon ko pa lamang magagawa ang 7 pelikulang nakahain sa akin para sa iba't ibang streaming platforms. So sa palagay ko, if ever, baka 2025 na yan o 2026. But I'm very positive because VP Inday is very supportive. Yun nga lang, medyo pihikan si former President Rodrigo Duterte kung sinong gaganap sa kanya. Sabi ko nga kay VP, VP, ikaw na lang bumulong sa tatay mo. Sabi mo, siya na lang gumanap para hindi na ako mahirap. Haba pala ng pila direct sa'yo, no? Haba ng pila, dami trabaho.